Please tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Kanina pa sila kumakanta habang naghuhugas ako. Can you sing that song? Ayan. Chicken hope to be malone, just like a macaroni. Oh, not funny. Invento ni Sakaboy. No, it's from Fortnite. Fortnite? Kakalaro daw nila ng Fortnite. Even my friends do it. Alright. They don't even Well, sorry, in Fortnite, Mom. Pabili na kami ng... Yeah, I need more Nurofen kasi paubos na yung kay Holly. And ito yung natural cough mixture. Ayan. So sabi niya, nakalagay naman dito. 2 to 5 years old, 2.5 ml, 3 times per day. So painumin ko na ngayon, pagdating namin sa bahay, painumin ko na si Holly. And kanina pinainom ko na siya ng Nurofen. And tinanong ko rin siya, sabi niya, pwede kong ipagsabay yung Nurofen tsaka itong cough. Where we get the toy, Mom? We're going na, huh? Inumin na kita I na. need my medicine that coffee. Yeah, ito yung cough. Ito, meron ka pa. Pinainom ko na siya kanina eh. 2.5. And Mommy, after my medicine, can you do the password on the phone? Okay. So she'll spill. What does that taste like, Mom? I wonder. You have to tell me. I don't know. Okay. And drink a lot of water. Where's your bottle? It's You left it in the car. Yeah, but I'm gonna get a cup. Okay. Oh, para siyang yung parang ano sa atin? Matamis, manamis na parang ano yun? Parang naalala ko tos nung bata ko. What does it taste like? Give me water. Pardon? Give me water, please. Here. Get your bottle. Magsampay na ako kasi may nilabhan ako. Tapos na yun. Sampay. Drink all that water, please. Magsampay muna tayo. Kunin ko muna mga to. Kasi dito isasampay yung mga nilabhang ko. Diba? Ganun lang ang life. Pakalaba. Magsampay, pakasampay. Ay, basa-basa pa siya. Ay, basa pa sila. Doon na lang. Ay, kasi kahapon lang naman ito linabhan din eh. Basa pa. Hindi pa ako nagsampay guys. Kasi inano ko ulit yung washing machine. Sinet ko siya sa spin and drain para pigang-piga talaga yung mga damit. So, ang gagawin ko ay eto na. Ilalagay ko na siya sa bote kasi okay na siya. Hindi na siya mainit. Okay. So, sana hindi matalsik. Nasaan yung apron ko? So, magsuot tayo ng apron para hindi matalsikan tong jacket. Last time, baliktad yung pagsuot ko nito. Hindi baliktad. Yung, ito ba, yung pocket nasa loob. So, okay. Plus tayo ng kamay. Dahan-dahan para hindi madurog. Ayan siya guys. So, kita niyo ba? Okay. Maganda to. Si Mel ang nag-ano nito. Binili ni Mel. Pinabili ko sa sa
cheap as chips. Kasi malapit lang naman siya doon nung pagpunta niya dito, nung birthday ni Sa. Naubos na yung carrots ko. Kunti na lang yung carrots na nailagay ko dito. Kasi pangalawang batch ko na kaya to. Oops, wait lang. Olives. Sila, hindi yun mabibigyan kasi hindi ko pa nailagay yung ano. Dapat si Kat, i-text ko si Kat kasi buntis si Kat, diba? Dapat nga pala, dapat hindi siya kumain nito kasi yung mercury ng tuna mataas. I-text ko yun. Kasi sabi niya, bili raw siya. Manay, bili ako sa kusira. Bili ka dyan. Arrange natin. Gusto ko sana gawin yung carrots na parang flower. Kaso, ang lilit ng carrots ko. Kaya hindi siya naging flower. Naghanap ako ng carrots. Wala akong makita. Nasa ilalim. Sili. Ay, ang daming sili nito. Pero hindi siya maanghang. Kasi pag maraming oil or olive oil, hindi naman umaanghang. Not unless durog na durog yung sili natin. Bigyan ko nito si Ma'am. Adili pa kaya si Ma'am eh. Hindi ko lang kung kailan siya babalik. Lalagyan ko na siya ng oil. Olive oil. Punong-puno siya, oh. Ito nyo. Ayan, punong-puno siya ng meat ng tuna. Kagabi umaapaw yung sabaw kasi nga ang dami nito compare doon sa nauna. Mas madami to. So, umaapaw talaga yung sabaw niya. Kaya hindi ko na ilagay lahat ng gusto kong olive oil na ilagay. Okay na yan. So, ayan na siya. Oh. Mamaya, nagdagan ko yun ng oil. Pag nag-ano siya. Pag nalagyan ko na lahat ng jars. Yun o, tingnan nyo. Daming naka-dikit na garlic, pepper, and dahon ng laurel. Binuhusan ko na ng olive oil para mag-mix ba yung lasa dun sa una. Yung nandito na talang olive oil. Kasi dapat maraming olive oil. Kaso nga, wala tayong malaking lutuan. Kagabi, grabe, as in grabe, ang dumi-dumi dito kasi, yung ano ba, yung induction kasi nga, umaapaw siya. Ayan. Mix ko. Yung sa ilalim. Okay. Taktakin natin para simot. Okay. Para makuha niya rin yung lasa. Oops. Natalsikan na tayo. Okay.
Ito pa lang yung ano, pangalawa pa lang. Ang dami pa. Ang dami pang tuna. Punong-puno na nga ito eh. Kasi baka kulangin ako sa jars. 4 na lang yun. Ayan. Lagyan natin siya ng oil. Tapos ko nang mailagay sa jar yung ating gourmet tuna. Ayan, 5 lang yung nagawa kasi punong-puno siya. 6 yung jars, pero 5 lang kasi nga, tingnan nyo, punong-puno talaga siya. Kung sa Bicol, dasok na dasok ang sa tuyang bote. Punong-puno yung bote natin. Oh, hindi siya tinipid. Yan. So, tatakpan ko to and sterilize. Iniwan ko muna yung gourmet tuna doon. Mamaya, sterilize ko yun. Magsampay muna ako. Kasi tingnan yung oras, 4:30 na. And si Holly, ayun. Pinagamit ko yung lumang phone kasi nag-ano siya, nag-Netflix siya doon kasi si Sak naglalaro. Sampay muna tayo. Tapos na pala ako magsampay. And sinalang ko na yung gourmet para ma-sterilize siya. And eto naman, slow cook yung ating pig paste. Sobrang hina lang talaga. Pa-off na nga siya. Oh. Yung parang, yung ganyan lang. Oh. Sobrang hina lang. Pero tingnan nyo, nagbabubble siya. So, hina lang talaga. Tapos, haluin ko siguro mga once in a while. Tapos, 6 hours to wait. 6 hours siyang slow cook. And magsasaing ako ng kanin kasi kahapon nagsaing ako kasi nandito si Tin. Ang ulam namin yung aking gourmet tuna. And eto na lang yung natira. So magsasaing ako kasi gutom na yung 2 kong alaga. Tumawag na pala si Jan. Kaalis lang nila sa Kiyonga. Tapos ang kuya mag-lesson. And ako, eto. Kanina ko pa siya nahalo. And eto rin, kanina pa dito. Siguro mga ano na siya, 30 minutes na dito. Meron pa akong 2 bote or jars na ilalagay dyan. So, yan. Kulong-kulo talaga siya. Sterilizing. Para maalis yung mga bacteria. Para tumagal yung ating gourmet tuna. Siguro mga 10 minutes, paalisin ko na siya. Malay na yung kamay ko dyan, kakahalo ng pig paste. Alam mo, kanina ko pa di ko pala nasalang kasi nung kumuha ko ng bigas, tumawag si Jan. Hala, di ko pa pala ito nasalang. Nag-oy. Buti na lang hindi pa ako tinatawag ng 2 bata. Isain ko muna to. Tatanggalin ko na to and yung ating rice, nakasalang na siya sa rice. So, ito yung ginamit ko para kunin siya lang. Kasi ito, trinay ko itong 2. Magtulungan sila hindi kaya. So, ito na lang. Okay, next. Lagyan ko ito ng tubig hanggang dito. Mag-aalas 7 na guys. And ito, pinatay ko na ito kanina. Tanggalin na rin natin siya. Oh, ang init! Yes. Oh, ayan. Okay, punasan ko.
Ha? That video. Yeah. Okay, kain muna kami guys kasi luto na rin yung aking kanin. Mama. Yeah. Yeah. Okay, kain muna kami guys. Ang ulam namin ay yung gourmet. Tuna gourmet. Wait. Ay, nako, diba? Gutom na siya, oh. Ano? Ha? Tingnan nyo na si Sak. Uy! Sabi ko, subukan ko siya. Diba? Oh. Anna, how's the fish? Uy! How's the fish? Very good? Okay. Baba, iba yung plato niya. Pero susubukan ko rin siya. Okay. Get down now. And you're gonna have a shower. No, not you, Holly. Sak. Guys, mag-aalas 9 na. Napunasan ko na pala yung mga, ito yung jars. Ngayon, ang gagawin ko naman ay, medyo malamig-lamig na tong, ito ba, yung fig paste. Ilalagay ko na siya dito sa, ito, magagamit ko rin yung mga pinakulang kong jars ng isang araw. So, dito ko na lang sila ilalagay. Yung, ano ba, yung fig jam or fig paste. Dito ko na lang ilalagay. Si Holly, pupunasan ko, tapos painom ko ng gamot after nito. Napunasan ko na siya, guys. Tingnan niyo yung water niya. Oh my goodness. Painom ko na siya ng cuff, yung sa cuff, tapos yung roofing. Mainit siyang konti. Ubus na to. Wala na nga eh. You got your new one? Yes, I do. I'll do this first. Yeah. So, ito yung bago kanina yung binigay. Can I open it? Hindi ka baba. Meron siya ano. Meron din pala. New one? Yeah. Ang dami na namin na ganito. I'm just gonna use this one. Why? How old are you, Holly? 4. Why do you have to do that? So I can get the medicine out from the bottle. Did Dad do that? Yeah. And another 2. It tastes like strawberry. Yeah. Ang flavor niya kasi strawberry. Okay. Drink a lot of water, please. Okay. More. And eto, lagi siyang nagpapabango. May tatlo siyang iba-ibang klase, diba? Ito yung pinili niya ngayon. Yung, You're the One. Yung sa Bath and Body Works. Mom, I saw another one in the shower. In the shower? Yeah. Oh, no. That's mine. That's my body wash. Okay? And yung aking, nilagay ko na, 4 minutes agad to. Nilagay ko na pala sa jar. Sinabi ko na ba sa inyo? Yung aking fig paste or fig jam. So, i-close na namin yung vlog, guys. Kasi ang init na naman, baba. Holy cough medicine. Yeah, I did. Rinimind ako ni Sak na painumin ko siya ng cough medicine. Okay, let's close the vlog. Say thank you, guys. And bukas na lang yun. Yung mirror. What? Oh my God, cake. It's
No more bedtime now. Tomorrow. I'm starving. What are you still starving? No, you're not starving. Okay. Mom, I'm not joking. No, drink a lot of water. I only had 4 bites of rice. No, you don't. Yes, I only had like. Because you're rushing. No. Kasi naglalaro siya. May tournament kasi kanina. Nagmamadali siya. O, kasalanan niya. Okay, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you're happy yet. See your next vlog. Good night. Itulog mo na lang yan, Zach. Antok na kami ni Holly. Okay, Love you bye. guys. Bye-bye. Dice, tell me who you see, 'cause I think I do.